Annyeonghaseyo! Practice lang, practice lang. Hello, hello everyone! Kamusta, kamusta? Welcome pong muli sa aking kusina! Mahilig ba kayo sa K-drama? K-pop? Wala kasing kinalaman dyan ng recipe natin ngayon. Wala talaga as in. Kasi magluluto tayo ng bibingka, kayo naman. Joke lang, ito ang bibimbap! 虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角 Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, i-click ang bell notification, paki-like at follow niyo na din po ako sa aking Facebook page. Tara na po at magsimula na po tayo! Para sa ating bibimbap ay kailangan natin ng kalahating kilo ng baka. Naglagay ako ng 3 tablespoon of soy sauce. Naglagay na din ako ng 1 tablespoon of sesame oil, 2 cloves of minced garlic, 1 teaspoon of ground black pepper, at 1 tablespoon of brown sugar. Haluin lang natin itong mabuti to well combine all the ingredients. Kailangan guys na ang baka natin ay maninipis ang pagkakahiwa, para hindi siya ganong katagal maluto kapag in-stir fry na natin ito later. After natin itong haluin, ay lagyan natin ito ng sesame seeds. I-set aside muna natin ito at i-marinate natin for 1 hour. Ngayon po ay mag-chop na tayo ng mga sangkap nating mga gulay. Sa carrot natin ay hiwain natin ito into long thin stripes. Lagay na natin ang hiniwa nating carrot sa isang malinis na lalagyanan. Lagyan natin ng kaunting asin at haluin natin. I-set aside muna natin ito, then i-slice na natin ang ating pipino. Nasa sa inyo po yan kung anong hiwa ang gusto ninyo sa pipino. Ang labanos na kasing puti ng legs mo ay hihiwain din natin katulad ng sa carrots. Same procedure lang, lalagyan din natin ng kaunting asin. Same lang din sa ating bell pepper, hihiwain din natin ito ng maninipis na pahaba. Nag-add na din ako ng shiitake mushrooms. So, tatanggalin natin ng tangkay dahil hindi natin ito kailangan. Yung iba naman po nagtitinda ay hindi na po naglalagay ng shiitake mushroom kasi hindi naman po lahat ng customers ay gustong kumain ng shiitake mushroom. So, ito po ay optional lang naman. Ngayon po ay nagpakulo ako ng tubig sa isang pot. Kapag kumulo na po ito, ay ilagay na po natin ang ating 4 cups ng toge. Pakuluan lang po natin ito into 5 minutes. After 5 minutes, ay hanguin na natin ito at ilagay na natin sa isang malinis na lalagyanan. Lagyan natin ito ng kaunting asin, minced garlic, at sesame oil.
Kung saan tayo nagpakulo kanina ng toge, ay doon tayo magpakulo ngayon ng pechay. Mabilis lang to, 3 to 5 minutes. After 5 minutes, i-transfer na natin ito sa malamig na tubig. This technique is called blanching. Makakatulong ito para manatili ang texture o lutong ng ating pechay. Nakakatulong ito para hindi ganun maging malata ang ating mga gulay. So, na-chop na natin ito into bite size. Lagyan natin ng kaunting asin, minced garlic, at sesame oil. Mamaya, mag-ready tayo ng isang non-stick pan. I-stir fry natin lahat ng chinap nating mga gulay, except sa toge at sa pechay dahil pinakuluan na natin sila kanina. Mabilis lang ang pag-stir fry natin. Tuloy-tuloy lang hanggang 3 minuto sa bahagyang lakas ng apoy. Sa same non-stick pan na ginamit ko, pinunasan ko lang ito ng tissue para magamit ko pa ito sa susunod na igigisa ko. Nakalimutan ko pala guys sabihin, lahat po pala ng mga ginisa ko ay nilagyan ko ng 1 teaspoon of sesame oil. After 1 hour ng marination ng ating baka, ay i-stir fry na natin ito into 3 minutes. Naglagay ako ng 1 teaspoon of sesame oil. Pagkatapos nating i-stir fry, hayaan natin itong maluto sa katamtamang lakas ng apoy into 10 minutes. Don't forget, lagi natin i-check ang ating baka kung malambot na. Maglalagay na tayo sa ating tub ng 1 1/2 cup of rice. Kung gusto nyo pong malaman kung paano gumawa ng Java rice, watch nyo lang po yung next na papakita ko sa inyo. Kung hindi nyo po bet gumawa ng Java rice, ay pwede naman po kayong gumamit pa rin ng plain rice. Dito na po tayo sa pinaka-favorite part ko, ang pag-arrange. Lagi natin tatandaan na kapag mag-a-arrange tayo ng bibimbap, ay importante na laging nasa gitna ang ating fried egg na malasado. So it's up to you guys kung paano nyo kokontrolin ang paglagay ng mga sangkap natin sa ating tub.
After natin mag-arrange, ay mag-toppings na tayo ng mga sesame seeds. At ang pinakalas, ang pinaka magpapasarap sa ating bibimbap, ang gwanjang. Gwanjang or gwanjong? Bahala na kayo. Available naman po ito in any SM at Robinson Supermarket. Ito na ang ating bibimbap, Korean mixed rice on a tub. Kung mahilig po talaga kayong magluto, try nyo po itong gawin sa inyo pong bahay. Nako, hindi po kayo magsisisi, talagang masarap. Lalo na kung talagang mahilig po kayong kumain ng gulay. Basta't sundin nyo lang po ang ingredients and procedure po natin. Para sa negosyo, ito po ay made to order basis. Kailangan minimum of 5 tubs per order. Para sa kumpletong costing at detalye ng ating recipe, ay huwag nyo pong kalilimutan na basahin ang description box po natin sa ibaba. Kung nagustuhan po ninyo ang recipe natin for today, huwag niyo pong kalimutan na i-like ang aking video, comment na po kayo, don't forget to subscribe, i-click nyo na po ang bell notification for more videos. Kita-kits po tayo next week! Bye-bye!